Hello po sa inyong lahat. Jerfix nga po pala. Meron na naman tayong topic for today. Ang problema ng sasakyan na ito ay palyado. Bale, meron tayong video na i-attach dito sa screen na pinapakita natin na walang check engine light tapos palyado yung kanyang makina. Ano ba ang mga dapat nating chine-check or pinapalitan kapag halimbawa palyado o walang hatak yung ating makina, lalo na dito sa gasoline type na Toyota Innova. Okay, may konting tip lang ako sa inyo na ituturo about sa misfire or palyado. Maaaring siyang walang hatak kapag pataas na. Kailangan din kasi ng magandang pasok ng hangin, complete yung kanyang spark, and okay yung kanyang fuel. Ayan, yan yung mga mahalaga, and hindi rin siya overheat. Marami pang iba. Okay, bale, ang gagawin natin ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung anong ginawa ko dito sa Innova na kung bakit palyado, and malaman na rin natin kung ano mga pinapalitan dito. Okay, wag na natin patagalin mga boss. Simulan na natin. Yo, nandito na tayo sa labas mga boss. Kapag halimbawa kasi palyado yung makina natin, kapag mapalag, mapapansin mo naman pag mapalag, kapag nag-accelerator ka, minsan may palya or gagalaw yung makina, parang hirap din siya umatak. And syempre, hirap din siyang umatak o low power kapag halimbawa na itinakbo mo yung sasakyan, kahit na nga patag yan, minsan mabagal yan, walang hatak, lalo na sa pagpataas, mapapansin mo yan kapag palyado. Ano ba mga pinapalitan natin dito? Kung halimbawa na palyado yung ating engine, unang-una dyan yung ating air filter. Syempre, kapag halimbawa kasi na kapag barado yung ating air filter, ay nahihirapan yung hangin na pumasok sa ating intake manifold. So, ang mangyayari kasi dito kapag barado, hindi makaka-suction yung or makakahigop ng maayos yung ating air intake system, tapos marurumihan din yung ating throttle body, and also ito hindi niya mamomonitor ng maayos kasi monitoring din to yung kanyang mass airflow. Kasama na rin yung ating mass airflow sa pag-sense ng hangin na nag-enter sa ating engine. Then kasama na rin yung mga oxygen sensor kasi ECU equipped na rin po ito na merong oxygen sensor, okay, na nagsisense ng oxygen. Yan, may mga adjustment na nangyayari sa ating computer. Then bukod sa hangin, tinitingnan din natin yung PCV, positive crankcase ventilation, kung di ako nagkakamali. Kung barado rin yan, syempre minsan nagkakaproblema rin yan sa idle nya, minsan rough idle rin po yan, kaya dapat chine-check din natin yung mga intake system natin. Yung throttle natin, isa rin po yan, evap, purge, solenoid, or mga tungkol sa ating air intake, kasama na rin po yan. Okay, kung may VSV valve, kasama na rin po yan, chine-check rin po. Tapos bukod doon sa air intake nya, kailangan din po na yung spark. Syempre, ang spark and fuel ay magkasama po yan. Ang dapat natin ginagawa dito, kung halimbawa na palyado, chine-check din natin yung mga spark plugs and mga coils, kasi coil on plug na po ito, hindi na to wala na po itong distributor. Coil on plug and separated na po siya. Okay, tapos pakita ko sa inyo yung kanyang spark plug, kung anong itsura nito, and para mabasa rin natin kung ano bang nangyari sa spark plug nya. Okay, kunin ko lang. Ito po yung kanyang spark plugs. Pansin nyo naman, may dumi-dumi na. Meron din kasi na indikasyon na kapag nadumihan din to, nagkakaproblema na rin sa spark nya, and medyo matagal na rin yung kanyang spark plugs. Kapag pinansin naman natin dito, hindi naman ganun ka sunog yung kanyang spark plug or may carbon or fouled, pero tingnan nyo, yung tip niya maayos,
wala man lang siya dito mga corrosion, walang oil, walang fuel, hindi basa. Tapos yung kanyang tip ay ganun pa rin, and also yung kanyang electrode, yung center electrode niya hindi pa rin pudpud. Pero napansin ko dito, yung isang spark plug natin ay basa. Maaring rich fuel condition to dahil nga hindi niya siguro nasusunog ng maayos yung fuel, kaya nagkakaroon siya ng misfire. Ayan, basa siya, kaya possible na mahina rin yung kanyang spark, kaya hindi siya nagkakaroon ng complete combustion, kaya nagme-misfire tayo. Okay, diyan napansin nyo naman yung katabi niya ay yung kanyang fuel filter. Yung fuel filter naman, kapag halimbawa kasi na nagka-problema rin yan, isa rin po ito. Pero bago yun, sunod muna natin yung injectors. Ayan, bali yung mga coils nga pala, kapag halimbawa nagka-problema rin yung isa dyan, nagkakaroon rin po ng misfire. Kung halimbawa na hindi nyo alam kung saan yung mga sira dito, pwede nyo naman po na ma-check sa OBD, gamitan natin ng scanner, nang sa ganun makita natin kung may fault na na-restore yung ating computer. Pwede rin naman natin na manually na ma-check kung may problema ba sa mga coils. Pero sa susunod natin na video, alamin kung saan ba yung mga, or paano ba malalaman kung may problema yung ignition coil. Okay, bale pwede rin naman natin ma-check to kahit walang check engine, tapos hindi natin alam kung paano mag-test nito. Pwede rin naman natin makita sa data feeds or yung kanyang parameter IDs, na-check din yan, pero secret yon mga boss. Pero alamin din natin yan kung paano. Okay, tapos sunod naman natin yung mga injectors. Nagbe-misfire din po yan kapag ang injector ay stock open. Minsan kasi kapag stock open, nalulunod yung combustion, hindi nakakasunog ng maayos, nagbe-misfire. Minsan din hindi rin nag-start yung ating engine, kaya napaka-importante din po ng injectors, lalo na kapag halimbawa na barado na yung butas niyan, medyo palyado, kaya minsan ine-FI cleaning natin to nang sa ganun matanggal yung mga dumi. Okay, pero yung iba naman, suggestion ng iba ay kapag halimbawa nagka-problema sa injectors, ay papalitan na lang, kasi nga nag-o-open yung valve nito kapag halimbawa sa katagalan na. Pero mas maganda talaga kung may budget naman, pwede nyong palitan kung halimbawa nagka-problema sa injectors. And also yung vacuum regulator natin, ito kasi yung nag-a-adjust ng fuel natin. Kapag ka-exceed yung fuel natin, maaaring siyang pumalya or magbago or pabago-bago yung kanyang minor. Isa rin po ito na dahilan kung bakit yung minor natin ay nagko-fluctuate o pabago-bago. Sunod naman natin yung fuel natin, yung fuel filter. Ito yung fuel filter natin. Pero bago yun, sama din natin tong sa canister, kasi may mga evap yan. Kapag halimbawa kasi nagbe-misfire din yan, either na may problema or may leak sa ating evap natin or sa air intake natin, may singaw, kaya minsan nagbe-misfire yung cylinder natin. Isa rin yun mga boss. Tapos sunod natin yung fuel filter. Ayan, pinalitan natin. Kaya ako nga pa pala pinalitan yan, syempre kapag ka nag-tune up tayo, kasama yung fuel filter, lalo na dito. Yung iba naman kasi mga sasakyan, yung fuel filter ay nasa tangke na, kasama na ng fuel pump, which is medyo pricey yung presyo. Pero ito, medyo mura siya, kaya mas maganda. Ayan, pinalitan natin. Syempre kapag nag-tune up tayo, hindi lang sa spark plugs, kasama na rin sa fuel. And also sa air niya, mapalitan na rin kung madumi na. And pagtapos syempre, nagkakaproblema din isa kapag halimbawa na nagme-misfire ay yung fuel pressure. Dapat sine-check din natin yung fuel pressure niyan kung halimbawa na nagiging accurate pa. Kasi kung halimbawa na mahina na yung pressure ng ating fuel pump, ay possible na hindi umandar yung sasakyan natin, mag-stall or mamatay. Pwede rin po magka-problema na mag-misfire. Okay? Medyo marami po yan. Tapos sa idle naman, pwede rin sa
ating VVT solenoid. Yung VVT solenoid nitong Toyota Innova ay nandito sa gilid ng ating intake manifold. Ayan, ito yung kanyang VVT solenoid. Ayan, dapat nililinis din natin yan kasi kapag marumi kasi yan, hindi makaka-flow yung oil sa ating cam gear, and ang tendency niya ay during high acceleration or mabilis yung takbo natin ay hindi nito mapapaganda yung hatak. Isa rin po yan nagkakaproblema. Ayun, bale may video ko mga boss na natapos na yung pagpalit ng filter, napalitan na rin yung ating spark plug, tapos yung ating fuel filter, and pinaandar natin ito. Ayun, naging maayos siya, nawala yung misfire niya. Okay na okay, goods na goods, and wala siyang check engine light kasi wala naman lumitaw na check engine light. Kaya ang ginawa ko ay minor tune up. Pero ito sinabi ko kasi unahin muna natin yung minor bago tayo mag major kasi napaka-importante kasi ng minor muna bago major eh. Pero ngayon, ayan, lilinisin namin yung intake manifold niya para isahan lang. Tapos yung PCV niya, lilinisan din yan. Tapos yung mga injectors, lilinisan din. Ayan, syempre para isahang gawaan. Ma-check din yung mga hoses kung may mga vacuum leaks. Yung mga maliliit dito, ayan, mga hoses dito. Sa vacuum kasi, pag nagka-problema, nagmi-misfire din. Kaya dapat sine-check din natin yan. Okay, minsan sa misfire din pala, sa mga malalalim na problem na, nagkaka-problema rin sa mga camshaft, walang hatak, camshaft sensors, and crankshaft sensors. Isa rin yan, medyo marami. Okay, kung halimbawa na merong map sensor, malinis din yan. Dapat, baro sensor, ayat, or intake air temperature niya. Yung kanyang intake air temperature naman ito ay kasama na rin dito sa mass airflow niya. Okay, bale ay ilalagay ko na lang yung video sa screen na naging okay yung nag-tune up tayo ng minor. Okay, ayun, bale check muna natin mga bossing. Okay, at ngayon bale hindi na siya palyado, pero ang gagawin pa rin natin, lilinisin pa rin natin yung throttle body. Syempre kapag kapalyado, possible din na nagkakaproblema sa air intake nya, sa intake system. Kaya dapat linisan din natin yung throttle body, yung intake manifold, yung PCV valve or PCV, then yung mga injector dapat nalilinis din natin yan. Pati itong regulator natin, nag-check din natin kung okay yung vacuum niyan. Pero okay naman siguro yung vacuum niya kasi maganda yung andar and response dahil nga napalitan na yung filter, napalitan na yung spark plugs, napalitan na yung fuel filter. Kasi sabi nila papalitan daw lahat ng injectors, pero ang sabi ko tingnan muna natin kung magkakaroon ng check engine, pero wala naman. Manual check ko naman yung mga ignition coil, okay naman siya. Kaya ang ginawa ko, minor tune up ko muna. Hindi rin naman siya hard starting na inaasahan natin kapag nagka-problema yung fuel pump, dahil nga kapag nagkulang sa pressure, hard starting rin po ito. Okay, bale kakalasin na muna natin to, tapos lilinisin. Then syempre para mas maganda, tapos yung coolant niya kasi may kalawang, isama na rin natin yan. Tapos yung fan niya, syempre kapag ka overheat, mataas yung temperatura, magkakaroon din siya ng misfire. Isa rin yan mga bossing. Kaya dapat tinitingnan din natin yung cooling system niya. Okay, ayan mga bossing, bale nalinisan na rin yung kanyang intake manifold and yung kanyang throttle and yung mga vacuum. Bale nalinisan na rin po yan, at saka yung injectors, hindi lang po napakita. At ngayon, papaanda rin na natin, then check natin kung may check engine siya or check engine light, tapos i-scan natin para makita naman natin kung halimbawa na may problema sa ginawa natin na intake manifold
or kahit sa fuel pressure. Okay, kunin ko lang mga boss. So yun mga bossing, bali papaandarin na rin natin yung ating engine, tapos check natin kung meron siyang check engine light. Kung may nagka problema rin tayo sa ginawa natin, makikita din natin yan. Okay, ayos siya. Tapos ka natin. Nakaselect na rin pala siya. History na lang natin kasi niscan ko siya kanina. Same din naman yung Fortuner tsaka Hilux. Kaya wala tayong dapat pangamba kung hindi accurate. Accurate yan mga bossing. Ang titingnan lang natin dito is yung kanyang engine. Okay, no fault code. Tapos uminit na rin siya ng konti kasi napaandar ko siya ng mga 3 minutes and 3 to 5 minutes. Ayan, ganyan siya, napaandar ko na. Tapos tingnan natin yung system niya kasi makikita rin natin yung freeze frame kapag halimbawa meron siyang check engine light or naka-restore yung code niya nang hindi natin nakikita or dinelete. Freeze frame yan, problema pa. Okay, no, yung ECT niya no fault code. Ayan, wala nang palya. Magalaw ng konti pero okay lang yan kasi natural lang naman yan. Bali na road test na yung Toyota na to, na Innova. Ayos na, wala na siyang misfire, wala nang bagal or loose power. Kahit pataas, okay na mga bossing. Ayos na ayos. Goods na. Ganda na ng atak niya kahit na bilisan natin. Hindi na siya nabibitin. Ayan oh. Kita nyo ba yung sa daan? Ayos na mga bossing. Ayan, update ko na kayo na hindi na siya misfire and hindi na siya palyado. Kasi nung una talaga magalaw yung kanyang engine, tapos pag in-accelerator mo parang merong sabit. Ayun. Okay? So hanggang dito na lang siguro mga boss yung video natin. Wag na natin pahabain masyado kasi may ginagawa din ako eh. Hanggang dito na lang ang video mga boss. Sana nagustuhan nyo and may natutunan kayo sa araw na ito. Please like na lang po kung nagustuhan nyo, tapos subscribe na rin. Maraming salamat mga bossing sa panonood. Hanggang sa muli po. Kung halimbawa may kulang ako sa video na to, just comment down below na lang po para nang sa ganun malaman din ng iba. Yung sasakyan nito, Toyota Innova, gas or petrol, and kapag diesel naman, sa susunod tayo gagawa ng video. Sa video naman natin sa diesel, doon naman natin titingnan kung kapag kapalyado anong mga titingnan natin doon. Okay? Hanggang sa muli mga boss, papaalam na po ako. Bye bye!